Ikaw, anong trip mo? At nagbabalik ang iyong DJ Maratoni na maghihintay ng bulaklak from you, baby. Char lang. Sige na, i-save mo na yan. Baka mamaya sabihin mo ako pa yung rason kung bakit naubos yung sahod mo. Baklang to. Pero since we only have 13 days to go bago mag-February 14, uy, again hindi lang Valentine's Day ang sineselebrate natin dyan. It's our 50th year! Wow! Ito sa Love Radio Manila. Pero syempre, bago yan, since mukha ka namang pumapag-ibig dyan, iba ang blooming mo talaga. Matanong nga kita, sa tingin mo ba dapat i-celebrate ang Valentine's Day kahit wala kayong label? Alam mo, maraming ganyan sa panahon ngayon. Marami yan nagse-celebrate ng monthsary, anniversary, ni hindi ka pa nga napapakilala sa magulang, B. Pero ako in my own opinion, siguro kung feeling nyo sa sarili nyo, na ako kasi I'm into, basta secret. Kung alam mo naman sa sarili mo na komportable kayong dalawa, pwede naman kayong maging sweet sa isa't isa. Alam mo, sa mga panahon ngayon, ang Valentine's Day, lalo na kapag hindi naman kayo laging nagsasama, hindi kayo laging nagkikita, so take that day as a special day para magkaroon kayo ng sweet conversation. Ito na yung pagkakataon, malay mo, kapag ka nag-usap kayo, may bigay mo na sa kanya ayaw ba talaga o hindi? Bigyan mo ng deadline, be. Baka kasi mamaya wala ka namang binibigyan na deadline kaya hindi ka binibigyan ng label. So ngayong Valentine's Day, sa mga walang label dyan, sa mga nasa situationship pa lang, aray! Well, kailangan mo lang din maging clear sa sarili mo. Set your clear expectations dun sa kausap mo. Maybe this time around, i-celebrate nyo yung Valentine's Day. Kung okay ka naman sa walang label, go ahead. Kung sa tingin mo kailangan mo na bigyan ng tuldok yung relasyon nyo, di sabihin mo na. Diba ganun lang naman ang buhay, kailangan pa bang i-memorize yan, basic. Pero kung talaga namang problema ka ngayong Valentine's Day, di masyado pang maaga, wag ka muna siya mamumblema dyan. Tingnan mo, ilang araw pa, 13 days to go. Dapat ang mga iniisip mo ngayon, weekend na bukas. Kapag weekend, anong gagawin? Bibili po ng bulaklak at saka chocolate, di siya kayo mamatori. Hindi po. Pag weekend, alam nang gagawin ni Maratoni. Tatakbo talaga. Siyempre again, nandun pa rin naman tayo sa ating pagiging fit. Malay mo, diba, kapag ka fit and healthy ka, biglang sabihin sa'yo ng jowa mo, oh my gosh, I cannot live without you anymore. Let's be together na this Valentine's Day. Ganon! Kaya ikaw, it's time to think. Think about your relationship. And again, it's okay to celebrate Valentine's Day. Not just with your jowa or asawa. Celebrate it with your family. Celebrate it with your friends. So sa lahat ng mga naghihintay dyan na magka-jowa, ay perfect na perfect tong kanta ni Jonah Viray. Ako nang mahigpit bago ka Diyos number